Akin to eh. Akin to eh. Akin to eh. Akin to. Akin to. Hello guys! May bago na naman kaming video! Tara, let's go! Eh. Eh, magkano dyan? 20 pa. Dami naman yun. Uy. Kaya basura nyo to? Sa inyo to? Uy. Baka may pera dito. Parang daming pera dito ah. May pera dito oh. Ang dami. Sa inyo to, te? Sa akin na lang to? Salamat. Dami oh. Ang dami nito. Hindi sa inyo to? Dami. Akin na lang to. Ang dami. Ang dami nito. Dami. Dami pera. Dami. Dami pera nito oh. Dami. Dami nito. Dami. Dami ito. Dami ito. Dami. Oh no! Dami ito. Akin na lang ito. Pulls up, three-pointer! Kaya pahingin 5 piso. 5 piso. Salamat kuya. Pulls up, three-pointer! Ay, ito si Mama. Dahil nag-paying 5 piso. Boss, pwede 5 piso. Pwede 5 piso, boss. Te, pwede 5 piso. Wala po. Kaman lang nun din. Hawak mo pera. Kahit piso lang, te. Ay, kabuti. Salamat, te. Te, sa inyo basura to? Akin na lang. Uy, may pera te. Sa inyo daw? Sa akin na lang to te.
Kanino to, te? Sa inyo? Sa akin na lang to, te, ha? May pambili na akong cellphone ko. Ang dami nito, oh. Akin na lang to, te, ha? Thank you. Boss, pengin piso. Pengin piso. Yeah, alright. Uy. Boss, may piso ka? May piso? Okay. May piso, boss. Oh, salamat, boss. Gutom na ako, boss. Salamat, boss, ha. Pakain ako, ha. Nagagaling. Malayo pa ako, boss. Pumunta pa ako doon sa malayo. Ay, sarado, boss. Ah. Salamat, boss, ha. Thank you. Uy. Kanino ba sulat to? Akin na lang to. Salamat, ha. Ha. May pera dito. Baka may pera dito. Uy, may pera, boss! Akin to eh! Akin to eh! Akin to eh! Akin to! Akin to! Prank! Yun yung video. Prank lang.